Ay, na-realize nila na nasa, ano nga yan, naka-live ako. Ito dan tinawa. Sabi niya, she's funny, ha? Stalker pala talaga yung bike mo. Akala ko Pagura mo lang, di naging dyan. Kaya ba, di ko ba akalain na nakalive, di ba? Nasasanay ako na mag-giro-giros. Naikot pala niya ang bra ko. Kaya mo na ba? Minsan ang mga tao di DJ, naka-live nga yan. I can't forget tomorrow. Si Dada, ang gusto naman lalaki. Sabi niya, lalaki para may kadanong puti. Sabi ko dati, gusto mong babae. Sabi siya, babae na kita, lalaki para may kadanong man ako. May kadanong ako sa pasakay. Sabi, tama na ang babae, lalaki naman. Ay, para may kadanong naman kaya ako. Kaya si Ashley Bagaw, pura ko yung mag-iwag pag at tomboy. I can't forget tomorrow. Thank you for watching. Have a bomb sorrow when I just listen the way the story goes. But always bubbling eyes, your sunshine is it true? Can't leave. Can't leave. I can't live. I'm living as me. Hi, Najesh. Hello, Najesh. Najesh. Thank you, 5 now into the house. Kim, thank you so much. Hope you hit the likes. Wow, yes, princess. Hi, Sultan. Hey, thank you, Sultan. Hello. Hurricane. Shout out to you. Thank you. Papa Lindon Luding. Good. Hello. Rakesh. Hi, Hoss. Hi, Sultan. Thank you so much for joining. Thank you sa likes. Send mobile number. No mobile number. No. Without you. Wow. Hello. Hi, Sir Leo. Thank you for the likes. Hi, Sir James. Meow meow. Meow meow. Meow meow. Living is without you.
While cooking, dancing. Thank you so much for watching. Wala pa, gabi. Thank you so much. Hello everyone. Hey Greg. Hey Ricky. Upside down, thank you so much for watching. Are you busy today? Always busy. Just home from work. Just home to just make a lunch. Look for lunch. Wala pa. Wala pa nga daan sila. Diamonds in the sky. Diamonds in the sky. Come here and dance for me. He is right. Bicol non kita. Shine bright like a diamond. Dili, pagliwan na dapat. Sir William. Hi, my name is William. I live in Crete and Massachusetts on an island in the music industry. And I wrote a few books and had them published. What you want to talk about, Georges? This is all true. Hi, Sir Jeff. What the heck? Where do you work here? I'm finished. Sir Jeff, how are you? I'm good and you, I'm fine. That is a lot. A lot of what? A lot of what because family, something like that. Napakilala ko ito sinabi ni Mike. Mike? Nainod pa na. Oo. Andi, sa bulod. Ay, ano din? Akala ko sa bulod. Yan, hindi ako sa bulod. Ayaw, wada, mga wada. Oo. Andi, di ho, bagaan na diro ka dapat yung sabi ho. Oo, mau pa. I live in US. Okay, nice to meet you, Sir William. You are a cook? Not always. I'm okay. Please don't burn yourself. Yes. I'm not. I'm careful. No worries. And Tony, the cooking aroma drifted to America. It smells yummy, yummy. Lookbook. Hello, good evening, Bicol, Marcelo,
I think I'm going to go now. I shouldn't be talking about my history to no stranger. I was just scrolling to YouTube to see what was going my brother meet his wife in the Philippines. Okay. Officer William, thank you for joining. Duwan tama, duwan sala. Dili mo iniimod video. Aka yung bibilin mo, baby, ang notebook mo. Sabi ko mag- balik si mama naghatag sa niya. Nalog ko sa lugar ko. Diin. Di pa mayan. Ang kulitan, baby. Mami, tatapusin niya to. Tatapusin niya ito na nakarabot mo. Balik na kayo. Opo, hindi ka nagbasa. Bibilin. Ay, pinasa mo pa sa... Pinasa mo ang notebook kay ma'am. Sa langit sa mundo. Ginasa. Balik. Sa sahon. Dito kay basahon. Tuloy ka man. Dali na. Mami, nag-school ka pa. Pamangkin na na-inison? Hello, good evening, beautiful. Hi, thank you. Double top guy, let's go. Thank you, Sir James. Thank you so much. Kilala mo anak kuryente sa taga-tulay? Ay, very good. Si Tumata. Ay, oo namin. Bata yung ano, mga flores yun. Kaloy. Daman sila mo. Sakbog bunay. Jadi na mo. Ang buka na bunay. My love, Greg, I warn you. Yesterday, this is not dating site. Goodbye forever. I love you. I love you, my love. Thank you. Di natin siya na kuryente. Kasubrada na ano pang kuryente, natapok siya. Nagkaroon mo na Hindi na kuryente.
Kaya nagpapahingayad nung nagtuko mo na isang balay, nagpapapintura. Tapos na, ang dalawa, nasakat pa sa taas. Kahit. Pagano pa ko rin, tapos buwan. Dito mismo sa tulay, nagtrabaho. Sa tulay na ba? Sila ang kuryente. Ano may panit? Sino ang mari? Library ko ngayon. Light lock? May panit? Siguro. Tapos, sa sobrada na ano, yan mo, nagtulubit. Portok ito. Tapos yan yun, nagtukalan yung video. Ako galulo sa makaluloy, makautod bago sa 26. Di na mo makalakaw. Ang lulo sa to. Si Mata, lang naguyag niya. Si Kamao, andito sa sa Lambalayho, sa may ilusan, anong, oo. Makaluloy, managsun ang lulo. Hindi na nagkapara. Ano na nangyari? Fried chicken, no. Pork, Ay, alam na niya yung mari. fried pork. Okay, go. By Grace Silly Bird. Hello, Cheryl. I'm still up. Can't sleep yet. Hi, James. See you, classic. Thank you, my love. Pinag-iskwila yun. No, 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 no. Oo, nag-iskwila yun si Kamata. Di ko lang kung college o galiano sa pa. Ali, daw, kay kaklase Mga ko first year, ano, minsan. ano. Ano ba ba yung sabi na bata ni ano, ni Dinjan? Ako sa gabi. Pagko kahapon, oo. Nindarangan ni sa ano. Nakaalis niyo. Oo, ano. Nagkatilan ko ba? Dahil sa nakaklase, Ah, iba man ada yun ha. pero mayroon pa. Ang klase dahil Mahalo ng kuryente. Tapos, dito na rin mara sa kaso. James, if you see trolls or inappropriate comment, please keep him out. Yes, thank you, my love. Pork, the other white meat sweet. Thank you. Thank you, my love, Mike. Thank you so much. Iba may natag din si mama ito. Ano pa? Ay, pinilitan lang po sila. Ha? Mike? Kaya mo sa makinan lang. Thank you, my love, Mike. Wait lang.